Mga G. Game tayo. Subukan natin sa stick kasi may nag-request ng stick eh. Yan mga G. Game. Mga G. Second fight natin to. Itong pula. Pula versus yung may pagka-orange na dilaw ba to. Gabaldon, pakita ko lang sa picture mga G. Diyan, yun. To second na laban natin to mga G. Ito yung in-upload ni Kadagit na nanalo. Yung orange natin. Ito mga G. Ito, pinaalumang gagamba ko na natira to ngayon. Kasama yung mga salmon, saka yung isang OS pa natin. Ito na lang yung lumang-luma na natin na gagamba. Dati, pulang-pula yung kulay niyan dati. Ito yung mga kalaban mga G. Gabaldon na pagka-orange yan. Pakita ko lang sa inyo yung picture. Yun, game tayo mga G. Napatulogin natin yung Gabaldon. Ito yung pula. Mga G. Game tayo. Subukan natin sa stick kasi may nag-request ng stick eh. Yan mga G. Game. Pakbakan agad. Yun. Laglag. Mali yung kinagat mga G. Stick yung kinagat niya. Yan. Laglag yung pula natin mga G. Ang Gabaldon no. Grabe. Nangangat nga to. Nangangat nga ng stick mga G. Pero naghahanap pa rin yung pula mga G Baliktan natin mga G. Talagang gutom na gutom yung orange mga G. Yan o. Wala na mga G. Dalawa. Talaga. Mali ng kagat mga G. Ang ganda sana ng pagkakagat niya. Stick lang yung kinagat niya. Yan o. Pakita ko lang sa inyo mga G. Pakita natin. Yan. Yan mga G. Uy, akit ka. Isahan ka pa dyan. Ayan o, wala na. Hindi niya kasi kinaya mga G. Yun lang, winner to. Nung Gabaldon natin, lakas pa yung last pick natin ng mga Gabaldon. Yan may pagka-orange mga G. Pakita natin sa inyo. Yan, may pagka-orange sa mga G. Dito yung dilaw malaki yung dilaw mga G. Yung gold Gabaldon natin. Dito yun, malaki yun. Ayan mga G. Ito yung natalo. Ayan mali yung kagat mga G. Pero ang ganda pa rin Siguro ang gagawin ko na dito mga G, hindi na natin nalaban to. Kasi matagal na natin pinaglalaban to. Siguro dalawa na yung talo. Mga 4 na panalo, 5. Papakawalan ko na to sa likod bahay namin. Yun lang mga G. Thank you sa panonood. Sana nag-i-enjoy kayo. Yung ibang line na wala tayong mga G, subukan natin kumuha ng masbate ulit kasi wala na tayong masbate. Yung sa Oriente yung nagre-request mga G, mahirap gawin yun boss kasi maliliit talaga yung sizing ng mga gambang Oriente. Wala pa ako nakitang sobrang laki talaga. Kasing laki ng salmon. Yan gutom na gutom mga G, nangagat-ngagat ng stick talaga. Yun lang, God bless sa inyong lahat. Yung mga new vloggers dyan, aspiring vloggers, tulad ko, pagpatuloy nyo lang, supportado ko kayo. God bless sa inyong lahat. Yun lang.